Sabay-sabay ngayon na! Huwag ninyo nang pigilan pa. Hayaan niyong higupin ito ng aking kapangyarihan. Hindi mo na muling masasaktan pa ang aking anak at ang mga sama. Sa pa ninyo ay matatahik ninyo ko. Gersne ekve ibneshta evne idre. Naagaw ni Gargan ang aking brilyante. Maging ang aking. Naganap na yata ang dati kong pangitain. Nararamdaman kong nagtagumpay si Gargan laban sa mga sangre. Ibig ko lamang malaman kung ang aming haraba ay nasa mabuting kalagayan. Kung patuloy na nawawalan ng yaman ng Sapiro, walang anumang magandang rason upang mawalan ng buhay, Daron. Kung marinig ito ng iyong mga nasasakupan, ng iyong mga kawat, ay maaari rin silang panghinaan ng loob. Hindi lamang tungkulin ang dahilan. Kaya kami lumalaban para sa Sapiro, kundi dahil naniniwala kami sa harap na aming pinaglilingkuran. Kailangan lumisang na agad nila Terra, Dea, Flamara at Adamus upang hanapin at kunin ang dagdag nilang kapangyarihan. Ang mga sinaunang, ngunit maiilap na makapangyarihang mga Pashnea na kumakatawan rin sa 4 na elemento. Paano namin sila makikita, Bataluman? Saang lupalop namin sila mapupuntahan? Ang 4 na munting ibon na yan ay kaloob ng mga batala ng Dalandera. Ang mga ibon rin na yan ang magtuturo sa inyo kung saan ninyong matatagpuan ang ninyong hinahanap. Narito na ba tayo? Dito na ba natin mahahanap ang ating mga sinaunang Pashneyang gabay? Bakit sila nagapoy? Anong ginagawa nila? Gumawa silang 4 ng kani-kanilang landas. Kailangan din nating maghiwa-hiwalay upang hanapin ang ating mga gabay na Pashnea. Tanggapin ninyo ang aking pag-asa. Nanawa ay magtagumpay kayong lahat. At sana ay ganun rin ako. Tayo na. Nawa ay magtagumpay sina Terra, Adamus, Dea at Flamara sa kanilang misyon. At naway magbalik na kagad sila dito sa Encantadia. Dahil hanggat wala sila, ay nag-aalala ko na magiging mahina ang ating depensa laban sa mga kaaway. Ngunit, narito si Nahara Perena at ang iba pa niyang mga kapatid. Kayang-kaya nila tayong maipagtanggol. Tumpak, kaya wala tayong dapat ipag-alala. Iba pa rin ang kapangyarihang taglay ng sangre na tagapangalaga ng mga brilyante. At habang wala sila, dasal kong huwag sana itong samantalahin ng ating mga kaaway.
magiging gabay ko para mahanap ko ang mahiwagang puno. Ipagkakaloob ng dagat ang iyong nais. Ipagkakaloob niya ang iyong wangis. Abisala, kaibigan. Sandali. Kinakausap pa kita. Hayaan mo muna akong magpakilala. Ashtani. Huwag ka naman sanang napastangan. Kung ikaw ang sinaunang pasyoneyang magiging gabay ko, sana'y sumama ka na lamang sa akin at tulungan ako sa pakikipaglaban ng Jordan. Anong ginagawa mo? Anak, Krishna! Saan ako dinadala ng malakas na ano?
Avisala. Hindi ako maaaring mamatay sapagkat may tungkulin akong kailangan kong gampanan. Halumang Cassiopeia, naway tulungan mo akong mabot ang bangkang iyon. Sumaiyo ang aking pagpapala, Flamara, at ang kasagutan sa inyong kahilingan at paghingi ng tulong. Sala Eshma, ba't halumang Cassiopeia? Mabuti na lamang at matagal nang nakatakas mula rito ang aking ada. Malapit nang lumabas ang pasneyang ito.
punong mayroon marka, Terra. Ika'y ligtas na, Pashnea. Ikaw na nga ba ang aking hinahanap? O pagmamayari ka lamang ng sinaunang Pashnea? Ano ito? Isang gesh ko. Kay rikit ng iyong wangis. Naroon isa sa mga sinunong Pashnea. Isang kuweba sa ilalim ng karagatan. Tunay na kamangha-mangha. Napakaraming lihim sa pusod ng karagatan. Bakit tila yata'y iniiwasan ako ng Pashnea ngayon? Na para bang ayaw niya sa akin? Nangangahulugan bang hindi siya, kundi iba ang aking Pashneang gabay? Sa iyo, Pashnea. Subalit wala akong panahon upang makipaglaro sa iyo. Naririto ako upang hanapin ang aking sinaunang gabay.
Matagal ko nang hinahanap aking anak. Ano't naririto ang kinamumuhian kong Ado? Hinang lalang. Ikaw ang aking gabay? Envía Ciro Gargan del Soy Sangre.